Sa panahon ngayon, malaking bagay ang naitutulong ng teknolohiya. Ang ilan nga rito ay upang mapabilis ang trabaho para mas madaling komunikasyon sa mga mahal sa buhay o ibang tao para sa kaginhawahan sa pamumuhay at marami pang iba. Kaya nga sa kwento natin ngayon, dahil sa pag-unlad ng ating teknolohiya, makalipas ang 55 taon, nahanap din ng pamilya Howard si Dorothy. Tunghayan natin ang kwento ng pagkawala ni Dorothy. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel, pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saluobin gamit ang comment section sa baba at pakifollow na rin sa Facebook ang MagTV page. Si Dorothy Gay Howard o tinatawag ng kanilang pamilya bilang Dot ay isinilang noong March 26, 1936 sa Pampa Gray County, Texas, USA. Ngunit sa kwento natin ngayon, hayaan niyong gamitin ko ang pangalang Dorothy. Si Dorothy ay isa sa tatlong anak na mga babae ni na Roy Elifalet Howard at Eunice Geraldine Robinson Howard ang kanyang dalawang nakababatang kapatid, sina Roberta, Marlene at Barbara Geraldine Howard. Si Dorothy ay lumaki sa Texas hanggang noong 1942 sa edad na anim. At mula sa Texas, lumipat ang pamilya sa Phoenix. Kaya ang inaasam-asam ni Dorothy na mamuhay sa malaking lungsod ay nangyari na. At sa edad na 15, na may pahintulot ng kanyang mga magulang, si Dorothy ay ikinasal. Ngunit kahit sa simula ay tila masaya si Dorothy at ang kanyang asawa, hindi nagtagal ay nagpa siya silang maghiwalay at magdiborsyo. Nang maglaon, muling nag-asawa si Dorothy pagkatapos ng kanyang diborsyo sa kanyang unang kasal. Ngunit sa pagkakataon na yun, itinago niya ang ikalawang kasal mula sa kanyang mga mahal sa buhay. Gayunpaman, napanatili niya ang magandang relasyon sa kanyang mga mahal sa buhay at magandang pagsasama sa kanyang ikalawang asawa habang nagtatrabaho siya bilang isang live-in na sa Phoenix. Ngunit kalaunan ay nagkahiwalay rin ang dalawa. Inilarawan si Dorothy na mga mahal niya sa buhay bilang isang masigla at palakaibigang individual. Maliban dito, pinuri rin siya ng mga taong nakakakilala sa kanya bilang isang matulungin at palakaibigan. Noong March 1954, Kasalukuyang 18 si Dorothy at naninirahan sa Boulder County, Colorado. Nalaman ng pamilya ni Dorothy na nawawala siya nang hindi siya dumating upang samahan niya ang kanyang kapatid na babae na manood ng pelikula. Sa kabilang banda, ang mga amo ni Dorothy, ang buong akala ay kasama ang kapatid na nanonood, kaya hindi sila nag-alala. Gayunpaman, dahil sa nalaman ng kanyang pamilya, agad silang nag sa mga pulis patungkol sa pagkawala ni Dorothy. Ngunit dahil hindi pa masyadong advance ang teknolohiya noon, kailangan umasa ang mga polis sa manual na pag-iimbestiga. nag sila ng ilang mga paghanap na nagsuyod sa mga lokal na lugar. Ngunit sa kasawiang palad, ang lahat ng kanilang paghihirap ay walang resulta o balita tungkol sa nawawalang babae. Kaya naman, sa bawat araw na lumilipas, ang kanyang mga mahal sa buhay ay nagsimulang mag-alala at mabahala kalaunan noong April 8, 1954, sa pangungunan ni Steve Ainsworth, nakita ng mga pulis ang isang bangkay ng babae sa pampang ng Boulder Creek, mga walong milya ang layo mula sa Boulder. Nang makita ang bangkay, ito ay hubot-hubad, hindi naman mukhaan dahil sa naagnas na ito, at ang mga bahagi ng mukha at daliri ay kinain ng mga hayop. Bukod dito, sa inisyal na pagsusuring medikal, napansin ng mga pulis ang mga pasa sa buong katawan ng bangkay. Samantala, batay sa autopsy, ang ikinamatay ng babae ay pagkabangga nito sa isang mabilis na sasakyan. Matapos ang pagsusuri, ang bangkay na natagpuan ay inilibing bilang isang Jane Doe, hindi bilang si Dorothy, dahil ang paunang pagsisayasat sa pagpatay kay Dorothy ay mahirap dahil ang pulis ay walang anumang lead o testigo na maguugnay sa kaso ni Dorothy. Maliban pa rito, dahil hindi pa makilala ang bangkay, imposibleng malaman ng mga kakilala o kamag-anak na ang bangkay ay si Dorothy. Higit pa rito, noong 1954, tulad ng nabanggit, ang teknolohiya ng panahon na yon ay hindi pa ganoong ka-advance. Kaya ang mga pamamaraan ng pagsusuri sa DNA ay gayon din. At ang pagkuha sa sampol mula sa isang namatay na katawan ay halos hindi natutuklasan. Kaya naman, walang paraan para sa mga pulis na gumawa ng listahan ng mga sospek batay sa forensic evidence. Ang kawalan ng ebidensya o mga lead sa huli ay nagpilit na isara ang kaso at si Dorothy ay inilibing bilang isang Jane Doe noong 1954. Nagkataon, noong 2004, nagkaroon ng interes ang istoryador na si Silver Petem sa kaso at humiling sa gobyerno na tumulong sa paghukay sa bangkay ni Dorothy. Sa sandaling nakakuha siya ng opisyal na suporta, ipinagpatuloy niya ang kanyang plano at gumamit ng mga makabagong pamamaraan upang muling buuin kung ano ang maaaring hitsura ng biktima sa oras ng kanyang pagkamatay. Ito ay sinamahan ng mga artikulong pinamagatang Someone's Daughter in Search of Justice for Jane Doe, na kung saan nabasa ito ng apo ni Dorothy na si Michelle Marie Fowler. Matapos mapansin ni Michelle ang kakaibang pagkakahawig ni Dorothy at ng Jane Doe sa artikulo, nakipag-ugnayan siya sa mga otoridad at naipadala ang kanyang DNA upang masuri. Sa kalaunan noong 2009, nalaman ng mga opisyal ang forensic na koneksyon sa pagitan ni na Michelle at Dorothy na kung saan nakatulong ito sa kanila na matukoy na ang Jane Doe na inilibing noong 1954 ay si Dorothy. Maliban dito, naniniwala rin sila na ang serial killer na si Harvey Glattman ang pumatay kay Dorothy dahil ang timeline ay tumutugma sa kanya habang siya ay nasa boulder na kung saan natuklasan din ang bangkay ni Dorothy. Higit pa rito dahil nga ang lumabas na dahilan ng pagkamatay ni Dorothy ay pagkabangga ng isang kotse, ito ay tumutugma sa sinabi ni Harvey sa mga pulis na nakabangga siya ng isang babae gamit ang kanyang sasakyan noong 1954. Ngunit hindi pa rin masasabi na si Harvey ang direktang pumaslang kay Dorothy. Gayunpaman, noong 1959, naaresto si Harvey nang nakita siya ng mga pulis na sinubukang dukutin si Lorraine Vigil. Sa sandaling siya ay mahuli, ipinagtapat ni Harvey ang mga pagpatay kina Judith Dahl, Ruth Mercado at Shirley Ann Bridgeford. Kaya naman siya ay sinampahan ng mga kaso ng pagpatay. Kasunod nito, siya ay napatunayang nagkasala ng dalawang bilang ng pagpatay at hinatulan siya ng hukom ng kamatayan noong 1958. Kaya noong September 18, 1959, siya ay pinatay sa pamamagitan ng poisonous gas sa San Quentin State Prison. Sa kasamaang palad, hanggang ngayon, ang pagpatay kay Dorothy ay nanatiling hindi nalutas, ngunit ang mga pulis ay naniniwala na ang serial killer na si Harvey Glattman ay ang may pananagutan sa krimen. Gayunpaman, sa wakas, Makalipas ang 55 taong paghihintay, kahit paano, nalaman ng pamilya ni Dorothy ang sinapit niya at alam na nila kung saan nila pag-aalayan ng mga bulaklak si Dorothy. Kasalukuyan, ang mga labi ni Dorothy Howard ay nasa Columbia Cemetery sa Boulder County, Colorado. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin si na Ronaldin Castro from Manila, Edwina Asenero from Bohol, Janet Salazar Oriero from Singapore, Rex Joaquin, Lara Bell, Kay, Irene at Eileen from Bohol at Malaysia, Shelley Ramos, Shirley Villanueva from Italy, Rebecca Clementa Gregorio from Taiwan, Leonil Castro from Iloilo, Virgencita Amarante from Riyadh, Saudi Arabia, Jennifer and Mariam Salvacion, the Salmia Girls. Sana po ay tama lahat ng bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, pakicomment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Dorothy Howard. Ako po si G. Maraming salamat.